Guys, ito na, meron akong binili. Ayan, ito. Ano ba to? Ayan, i-unbox natin to yung condenser mic natin saka yung mixer natin, yung sound card na B8. Ayan. Okay. Okay, mag-start na tayo guys kung paano natin ito i-unbox. Ayan, salamat. Ayan. Dumating lang kanina. Ayan. So, ang total nito guys, lahat is 1,584. Ayan, 1,000. Ayan, maingay talaga dito guys. Ayan. So ito yung live sound card guys. Yan yung B8, yan B8 sound card guys, B8 sound card. So condenser mic. So parang may kulang. Ewan ko kung ano yung kulang niya. Ayan. So, meron tayong so, titignan natin guys mamaya kung paano ba nagwo-work ito. Ayan. Ano to? Foam holder. Meron siyang holder. Yung wire niya. So, microphone wire. And then yung sa B8 guys, yung mixer natin ito, magkakaroon ako ng review nito guys. Ayan. So itatry natin ito. Ayan. Nakita ko lang to sa Shopee. And then sa mga nag-LS, try natin subukan gamitin guys. Disassemble muna natin guys. Paano ba to? Dapat yun may kasama nga na yun yung sound card talaga. Hindi niya pinasama eh. Madaya. Ayan. Tapos ako ba dito kung paano ba ito gamitin? Tsura guys, mapaharap dito. So nabibend pala siya. Oh, may fit siya guys. So ganon, may fit talaga pala. Tapos sasakto talaga siya. Sasakto siya. Kala ko di ako makakabili nito. Kala ko sobrang mahal. Sa 10,000. Eh, nagtanong ako, mahal. Try ko lang kung maganda rin. Ano ba pagkakaiba? Sound check 1, 2, hey! Diba? So, ang gamit na itong foam na to para yung mga nasa labas, ayan, hindi niya maririnig. Ito, yung para sa hangin mo. Binasa ko yun Okay. Ano yung tsura ng wire? Ito kasi walang wire eh. Paano naman gagawin? Saan mo ipapadaan? Maybe somewhere here?
Kaya ako bumili nito kasi para ano, maging madali lang yung pagkukuha. Kasi ang laki ng mixer ko. Ang laki-laki. Pakita ko sa inyo. Yan, laki-laki guys. Paano ko yan? Paano mo mapapadali yung ano pag re-record natin yan? Basta set up ka pa, hirap-hirap guys. So yung mga cover songs ko, pinaghihirapan ko talaga noon. Meron na kasi siyang condenser dito. Condenser. So dyan siya susut. Then mayroon siyang pasamang tatlong wire guys. Maingay dito guys, meron siyang kasamang wire. So ito yung, I think yung pang live muna, yung palabas. Ito yung charger. Apat siya, apat. Talagang pwede pang cellphone talaga. Ayan. Maganda pag ganun. Talagang pang cellphone. Kahit siguro isalpak ko na siya ngayon, gagana na. Salpak talaga. Ayan, phone, earphone speaker, saka headset, earphone speaker. So I think I try this one muna. Ayan. Then punta ko dito. Ayan. Charger, nakasaksak sa charger. Meron siyang maraming charging. Ito siguro yung panang-supply niya. Charging. So yan, umilaw na siya guys. Then volume down ko muna baka treble, bass, wala siyang mid pala. Ayan, record, music monitor, record, music monitor. So yung record niya maybe. So parang kulang yung wire natin. Dapat mas marami para ma-check natin kung paano ba. So para dala-dalawa yung wire. On natin guys. Ano ba yun? Ayan. I-press mo siya para mag-blow. Low. Tunog niya ibang klase para kang nasa kuweba. Sound check. Hello. Ayan o. Pwede na siya. Hello. Sound hey. Hopefully nagana. Sound check 1 2 3 1 2 3. Sound check 1 2 3 channel 1 2 3. Sound check 1 2 3. Sound. Tapos dito, sound check 1 2 3. So likod John. Pagdating dito sa harap, ayan. Tanggalin natin yung echo, ayan. Paano ba? Sound hey. From the red corner. We are here. Sound hey. Yan, parang maganda talaga siya sa kanta. Tug. Hello, sound check. Hello. Katigim. Hello, sound 1 2 hey. Check. Diba? Tapos meron pa siyang mga shockwave. Okay? Oh my God. Meron pa siyang ganun aso-aso. Yan. Ayun. And laugh. So wala siyang volume. Hindi ko alam saan mabovolume. Wala siyang volume guys. Sa mic volume lang to siguro. And then record.
Diba? Ano yun, Dodge? Ano yun? Make more time. Yung nga time. Hello, sound eh. Chat. Magic. Ano ba? Beatings ba yun? Kiss. Diba? Hello, sound 1, 2, hey. Hello, testing. This is Butch Valdez from the province of Philippines, from Malig, Isabela. Bakit ganun ang pangit? Parang ang pangit. Testing natin maya. Stop ko muna din. Try natin.